What's up mga karanda? This is Kay Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So today's vlog, punta tayong magna tayo ng karera and tingnan natin yung bagong bike shop nila Kuya Ronald Aranza. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa vlog ko, subscribe ka muna and don't skip ads. See you! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. So, andito tayo sa Santa Catalina, Binalonan, Pangasinan. Puntahan natin yung dinadayo dito ng mga bikers. Yung magandang view. Tara, tara! Ang presko lang ng daan dito. Kasi it's bukid. Magandang mag-jogging dito. Oh. Ang presko. Sobrang presko. Ganda ng daan, oh. Ang ganda ng view. Grabe. Oh. Bundok. Daming nagbabike dito. Wow. So, ganda ng Hello, view. ate. Hi! Saan ka? Binalonan lang ate, manunod ng karera. Oo nga, manood tayo. Ganda ng view dito. Saan kayo ate? Hindi ako sasali. Wala akong ensayo. Sali ka na. Manood tayo ng karera. Just that. Hello guys, so change route. Change route tayo. What's up? Change route po tayo kasi yung karera pala na pinunta namin nung first. Karera ng mga DepEd yun. Teachers. So, ayaw namin maging masikip kasi doon. Kaya hindi na kami nanood. Pero, punta tayo sa ruta ng Santa Maria. May karera ulit doon. Tara! Sobrang tarik ng araw. Ang init oh. Kasi anong oras na kami umalis? 7 AM na kami nag-ride out. Kasi akala namin yung karera doon sa may bandang Binalonan is para sa lahat. Para pala sa mga DepEd yun. Yearly nila ginagawa. Kaya change road papunta sa Santa Maria. Ang init. Tara, tara. Yung mga nagtatanong po kung saan yung ruta namin. Actually, wala talagang definite na ruta. Kagabi pa kami nag-iisip. Kasi ang dapat, pag nagruta kami ng Saturday, today is half day lang. Kasi busy po. May pinaghahandaang something. So yun po, kaya hindi po ako makapag-set ng ruta, ganun. Siguro po by next month, pwede nang mag-set ng malalayong ruta. Ngayon kasi hindi ako pwedeng maghapon, ganun. Kasi busy. So, yan next week. Wala talagang set na ruta. Kaya pasensya na po sa mga gusto sumama. Kita-kita na lang sa daan. Ride safe. Let's go. Malapit na kami sa destination namin. At dito lang ulit sa Maisan, Santa Maria, Pangasinan. Ang init. Ang init. Ang init. Dami pong siklista dito. Sobrang dami. Hi guys, welcome Hi! I love you. Taga saan kayo? Good day mga idol. Ayun, namit ko na kayo dati. Sali na. Oh, meron. Oo. So, ganito ang karera nila. So, ganito po yung karera. Sinasabi nila kung ano yung category. Kunwari, MTB. Lahat ng mga naka-MTB pupunta doon. Ganyan. MTB, ganyan. Ano rin natin. Yun, mga kakarerang MTB. By category pala. Ayan. Hi! Good luck! Good luck! Shout out.
Shout out! Yan, in-orient sila. Dito ang starting, tapos finish line dito din. Yan, sa linya doon. Basta may line dyan somewhere. Yan po, nagbigay tayo ng stickers sa kanila. Kuya, shout out. Shout out. Shout out. Yan. Tagal mag-start ah. Start na. Yan. Start na. Bakbakan na. Start na sila. Yay! Ingat! Go, Polo! Grabe. Ilang rounds? 5 rounds na balikan sila. Tapos, tingnan natin yung finish line mamaya. Sticker! Hi! Oh, Hi po. hi kayo! Yung pink po yan, yung pink. Yung pink blue na. Minudumog. Subscribe kayo ha! Abo. Thank you po. Stickers. Wala na? Wala na? Meron pa! Thank you po, madam. So, opening pala nung shop ni Kuya Ronald Orlando dito. Visit me. Hello! Hi! Ano po, ma'am? For sale? Kuya Ronald, for sale yan? Ito, for sale. Baka 220. Hindi yung benching yan. Yan, bagong shop. Visit po. Morning po. So, kaka-open lang pala nung shop ni Kuya Ronald. Dito sa likod ko, ito yung shop niya. Kaya nagpakarera sila. Iba-ibang, ano yung mga kategory? Mountain bike, pro up, tapos executive. Tsaka, ano yung isa? Master. Basta 4 na kategory. So, kaya siya nagpa-karera kasi kaka-open. Daming bikers. Actually, mag-boom tong ano niya. Dami kasi oh. Tingnan mo yung... Oh, dami. Dekwatin na natin tong ano niya. Ito. To bless. Te, sama kita. Ay, Maraming nagpalista. Ilan na? 27 po. Yan. So, merong master, may pro, Executive. tsaka Tapos executive. ngayon, MTV ang nag-ano ngayon. MTV. Walang women's? Charot. Wala po. Kaya lang. For daddy. 4. Di basta ano basta yung 4. So, may 500 silang gift check Opo. sa ano ni Kuya Ronald. Sinong mga kapartner nila? Yung sila, mga sponsor. At Sila, partner sila? sila Sir Winsel, sila Roy Del Prado, Roy Corino, JR Sino, Joby. Sila yung mga... Opo. Yan po yung mga sponsor. Kung gusto niyo pong ma-refreshen yung feelings niyo, kailangan niyo ng ice. Kasi ganyan niyo sa face niyo, yung malalamigan. Tapos, lilit yung pores. Lalo sa ilong, di ba, maraming whiteheads, blackheads. I think isang Sprite. Isang Sprite. Dalawa natin. Yan. Ginagawa mo. Ate, tunaw na tong ice. Ate, walang Pili na. Walang malamig. Royal lang. O sige, royal na sa'yo na. Yan, ganyan nyo. Tingnan nyo, lilit yung pores ng face. Parang magiging bello. Bello. Actually, ano din to? Skincare din to. Dilo, budget meal. Ito, balik ko na. Yan, executive na. A few moments later. Yan, finish! Galing! Lang, bilis! Lang, bibilis naman. Bilis, grabe. Karera din tayo. Karera? Tara! Charot. Wala, hindi ako ensayado. Go, kuya! Go, go!
Ensayado ako. Go, kuya! Shout out kayo, dali! Team Lawak! Just that. Saan? Oo, kuya. Diyan. Ay, akala ko binibenta ito, hindi pa. Nakita ko may sticker ako. Akala ko binibenta. Hindi, wala akong pambili. Baka ano yan, 100. Grabe, ang ganda. Yan, kayo dito. May mga jerseys sila, tapos helmet, tapos mga gamit sila. Ay, ito yung mga medals ni Kuya Ronald. Ma'am. Ito yung mga medals niya. Ronda. Galing. 2020. 10th anniversary. Tapos, Letour. Dami oh. 2020. UCI. Yan. Mga ano ni Kuya Ronald. Ang dami. Grabe oh. Ito yung mga nag-start pa lang siya. Ay, si Kuya Joshua Carino. Shout out sa'yo. Joshua Carino, taga Mangaldam. Nasa Manila yan ngayon. Kachat ko rin. Yan, mga ano. Mountain bike. Galing. Mga busy. Si Jambul mo, pag ilig talaga Jambul mo talay. Dominic Perez. Sa sticker mo? Ayun, natikit Tingnan mo. na. Ganda oh. Sakto no? Ay, ito. Takbo kayo? Wala. Nakakuha? Kasama. Kanina cashier, ngayon mag-rides na siya. Kuya. Promote mo naman, Paraiso Oh, Bike naman, Shop! Paraiso Bike Shop. Presyong pagbasa! Punta kayo dito. For sale, mga yan, Walang for half day. sale. For sale. Pasok kayo Paraiso dito sa Bike Shop. Paraiso Bike Shop. Yes. Madaming pupunta dito, kuya. Tingnan. Salamat. Pakipromote ma'am. Yes. Yan, Paraiso Bike Shop. Big discount. Discount. Heart of Sobrang mura and affordable. Malis na sila. Rides lang yan, no? Rides lang sila, no? 1 hour later. Yan po, pauwi na tayo, guys. Kasi tanghali na, may lakad pa. Tara. What's up, mga Karonda? So, pauwi na po kami. And yun nga po, galing kami doon sa Santa Maria Maisan. Kasi nga, may karera doon. And opening ng Paraiso Biker Shop nila, Kuya Ronald Oranza, nila Dominic Perez, and mga iba pang mga bigating mga pro cyclists and mga sponsors na taga Urdaneta, ganun. So ano siya, parang group business, ganun. So marami po silang may-ari nung business na yon. And bisita po kayo doon. So yun po, madami po tayong na-meet na mga friends and mga nabigyan ng stickers para ma-promote yung channel natin. So thank you guys for watching. Pero before tayo mag-out sa vlog ko, shoutout po tayo kina Baraswan Cycling Club, BCC ng Malolos, Bulacan, Batang Gapo, Pajakers, Team Slow ng Tagaytay City, RGB Bikers Nationwide Marikina Chapter, hello po, sa Z4S from Sukat, Muntinlupa, Core Group and Kapotpot, Tambayan, kay Faith sa Faith Pedal, Mindoro Bikers Community, hello po, Charlie's Bikers, Team Goyak, Team Lakay ng Las Vegas, Nevada, at kay Ma'am Tatiana sa Malboro ng DOH, hello Ma'am, Team Leader. Kay shoutout din po sa mga taga New York, sa Group Trek Team of Queens, kina Roy, OG, Willie, Jimmy, June, Maya, June, Chakun, and Romeo Castro. Hello, thank you guys for supporting my vlog all the way from US. And thank you rin po. Shoutout po kina Iris Domingo ng Taiwan, John Philip Martinez, Henry Ritualo, Reynaldo Reyes ng Abra, JR Sanchez, Nestor Manuel, kay MJ Pugal,
kay Raven Valdez, kay Bike Vlog, Marlon Yebes TV, subscribe po kayo sa kanila. Sa Centrum Bikers Zambales, kina Edward Samoy, Team FBC Biker ng London, hello po sa mga taga London, thank you po sa pag-support ng channel ko. And sa Team Maki from Aringay, sa Puga Boys ng San Clemente Tarlac from Team Goyak, kay Ellie Jr. ng Takbong Guapo SCCP, hello po. Sa Neil Hart Manson, si Clisang Barbero, subscribe po kayo sa kanila. Kay Jello Jean Vlogs, sa pinsan ko na si Gerald Millar, hello. And sa Motolite Bikers Club, Burgos Cycles, kina Jeric Larco ng Tayo Pangasinan, kay Jessie Sprayol ng Rodriguez Rizal, hello po. Sa Yat Yat Bikers Club, salamat po sa support. Sa Team Bangad Baguio chapter, hello po. Ay, yung chapter pala ng yung Team Bangad pala, meron sila iba-ibang chapter na kinuha na din nila yung sa Baguio. Sa Rosario Bikers Club ng Novelita, Cavite, hello po. Kina Vincent Hervey Rialen from Ilocos Sur, kay Berswine Cycling Club sa Bulacan, kay Victorio Secret, Koray Hikari, San Mateo Bikers Club, Kawil Channel, sa mga Doha, Qatar Bikers, hello po. Sa Team Kubo Bikers from Olea ng Malasikig, thank you guys sa mga grupo ng bikers dyan. Salamat po sa pag-support ng vlog ko. I hope na hindi po kayo magsasawa, and yun po, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna. So like, share, comment, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. And tulungan nyo po ako mag-grow tong channel ko para may pang giveaway po tayo. So no skipping of ads. Salamat guys, pauwi na po kami. And nagpapahinga lang kami konti dito sa may Binaloran kasi press ko dito. So salamat po, God bless, and ride safe. See you ulit sa next vlog ko. Bye bye.